Hi mga bay, kumusta mong tanan mga unta? Tagtangon ako ning kutsara baka sabihin naman ni Luluway Tina, I will kill you all. Sabihin ni Luluway Tina, sarado naman niya ang pintuan kasi meron parang stainless. So ito yung ulam ko ngayon. Nandyan na siya lahat. Ganito talaga kumain ng mga Pilipino. Nandyan na lahat sa plato kasi tamad maghugas. Diyos ko, grabe na yung eye bags ko, day. Grabe, lagi na lang nalalasing sa kakatrabaho. Okay, kain tayong lahat. Itong ulam ko, minudo. Minudo tayo ngayon. Kasi nakatanggap ng ayuda. Ayuda from Gemini Vlog. Thank you so much, Gemini. Hindi ko pa nakuha yung padala niya. Para sa mga nanhalo sa ating mga pag-games, congratulations sa inyong lahat. Marami pa tayong upcoming games. Abangan nyo yan. Yan. Kaya mo na ang kabos kay gutom. Susam nila ang namik init na idahon ng tao. Mga unta ninyo. Ano ba pag-usapan natin ngayon? Kahapon tumawag ako sa amin, sa probinsya. Hindi pala. Hindi ako ang tumawag, sila. Yung gulo ko. Sila pala ang tumawag, mga bay. Sabi ko, napatawag, meron. Kami ato. Nako. Yung mama ko ang nasa ano pala. Yung cellphone ng kapatid ko. Yung mama ko pala ang nasa linya. Ito na yung nangyari. Tumawag kasi manghihingi ng cellphone. Kasi online na daw ang klase. Sabi ko, wala kayo yung cellphone. Hang kayo akong cellphone, ako ipalit. Kaya na ako'y daghang balayranan. Anak ko sa kong inahan. Tapos, saan man di maka-eskwela. Yan na ako inahan. Kung nga, puso mag-eskwela ng tao nga way pa cellphone. Ito na yan. Sabi ko, ako, para na ako, anak ko sa kong inahan, ako para na ako, di ko uyon anang online schooling. Para sa naa sa province, sa mga probinsya sa bukid-bukid. Bakit? Wala namang wala namang kaso ng positive. Pwede namang pumunta yung mga guro sa mga schools doon. Yung online schooling, i-recommended lang yan dito sa city. Pero sa mga bukid-bukid, wag na yan i-recommend. Paano naman yung mga walang pambiling cellphone? Hindi sila makapag-aral. Bakit? Pag bibili ng cellphone, cellphone lang ba? Siyempre kailangan may internet ka. Ayun ang pambibili ng load. Naglogos mag-iipal itong sud and bugas. Kudi ko yun anang online schooling sa bukid. Wa may kaso dihag kuan. Kanang COVID. Kining kuan virus ngano man na mag online schooling man diha. Anak ko. Sa diri sa amo pwede ra kaayo. Di sa syudad kay mga tao diri dool ra tanan. Gakag kaso sa positive. Kung yaw na ko. Di ko yun sa tinuod lang kamo. Para ninyo, ako para nako. Di ko yun kay sa bukid. Saan naman lamang tong wifi ug cellphone? May cellphone lang. Kinala po ka mag-load. Kay para na kay kuan. Data.
And then, na to. Sus, pa, mo na to ang unang problema ilahang gi pasa sa akin. Unang problema, cellphone kasi mag-aral online. Pangalawang problema, ngayon, nangyari. Kasi yung lupa ng lola ko, binili ng gobyerno. Nung talagang nagkasakit yung lola ko, wala nang matakbuhan, kundi ang gobyerno. Ngayon, binenta yung lupa, ang kalahati. Hindi sa gobyerno na yung ano doon, yung daycare center. Yung daycare center, ang lapit-lapit lang sa bahay namin. Ngayon, ang nangyari, bagong balita. Napagkasunduan ng mga politiko doon sa Dumingag na doon i-isolate yung mga umuuwi galing sa kung saang lugar. High blood na po ko. Bakit doon malapit sa amin? Sabi ko. Yung ko, tawagin mo si Papa. Sabi ko sa kapatid ko, tawagin mo si Papa, kausapin ko. Nandyan na si Papa. Sabi ko, oh, kumusta pa? Ayun din siya. Malangyapong gwapo. Katawa din ko kay gwapo. Yan ang papa ko. Confident. Proud. Proud sa sarili. Malangyapong gwapo. Unsa man akong nabalitaan pa nga. Di na i-isolate. Di na i-kulong ang mga ikulong. I-isolate na lang. Diha pa po yun, anak ko kumani. Diha i-isolate ang mga gikan sa lagyong dapit nga muli sa ato ang lugar. Tanan nga muli sa lungsod sa Dumingag dito sa amo duol. Kung ano man na. Anak ko mahal nga. Wala tay mahimo kay di naman ni atong yuta. Ingko bisa na. Waday mo katungod nga kuan. Mo istorya nga di pwede diha. Waday mo aday papel diya nga gipirmahan kung muuyon ba mo. Ingon ko kung amahan. Wa may papirmahan nga uyon. Basta mo ra gito kasunduan kay murag mo kanang medyo lugar-lugar ba. Ingko yaw sao na lang mo diyang duol. Ingon po ta akong amahan nga siyag din na lamang kay kaning virus swerte ra gid ni kung maigo ka o swerte gid nimo. Anak mamahan. So mura bugog na kuan kay kahit pa paano, positive yung papa ko. Liwat jud ko niya. Positive iya mga tubag siya, kuhaan siya. Kung pagbuot siya Ginoo nga kwaon na gyud ka. Kwaon na gyud ka. Ang giinan, ay mo sig dul-dul dia ha. Siya nga, ay gyud ka bala. Giinan ko niya akong giinan. Ay mo dul-dul kay duol gyud kayo sa amo ang balay. Ko nga, ay mo dul-dul. Nabalaka ko. Ay ka balaka. Kay, gikan naman na sila quarantine sa laing lugar. Si puros na lamang na sila quarantine. Ingon ako mamahan. Ingon sa bagay, pero siyempre, ingon ko nga, karon sige, akong giinan ko pa. Sige pa, okay na lang namin. Ato lang yapos Ginoo nga. Di ra mo maunsa diha. Ingon ko nga, unsa man pa, ganahan ka baligya diha sa lungsod. May na lamang, exercise nimo. Siya nga, unsa man pud akong ibaligya, ingon siya. Ingon po ko nga, maligya kag mga bulad, pinikas, tabako baron. Siya banta ng mga namaligya diya. Okay, kupintisyahan ko no. Ingon nga, nganong masuko man sila nga, di man ilang punan. Unya, okay ra man nga, preparehas ra inyong mga baligya, ingon ko. Anak mo dun na merkado. Ingon siya. Di ko ana mapay, palitan ko nimo kuan. Kaning sa to yang giingon. Napay palitan ko nimo og kana bang pump bitaw, pump sa tubig kay di makaabot dito sa basakan nga iyang gipanpan. Ko nga pila man po ng pump. Sig magka libanga tas pisyon siya nga 20 mil kapin ko ya. Ko nga agay gitubol ko kalit 20 mil kapin. Ko pangita diag basig na apay kuan diha kanang naay si kanhan ba kana na lamang atong paliton. Siya mangita lamang ko ingon siya. Ingon ko nga, mga sakop ni mo diya, pakabaan nagbalde dito sa kanal, ibubo sa basakan. Ingon siya na nabuang na. Akong giingnan ba? Wa man may mga exercise diya, pangabo mo sa kanal.
Kag sa kabaldilok do bubo ba siya kan siya na nabuang na ingon akong amahan. Na karon ingon sa pagtagayan na lang tapet abono, ingon ko pila man ang abono. Barato ra gud. Ingon ko nga pila laging baratuhan siya nga 600. Ingon ko sa 600. Inya siya. Daghan mo pangutana. Ay diha na lang palit Cebu ipapackage rin ko nahiatis gid ako ng tagasto no Cebu palit. Papackage og abono siya. Abonos ba siya kan? Mao na to, dito lagi mi nakasinabot sa abonos basakan ni badadaan ako gamatoy na para sa abono. Dayon sa ako pong usa ka bag umangkon mag-birthday, to ara. Buslot na pod ang bulsa gamay. Still lang kinabuhi is bukid. Taon kaloy sa mga mag-uuma. Maoro to akong kwento rong adlaw na hurot pod ako luto. Daghang salamat sa makanunay ninyo yung pag-atang sa akong mga salida. Kanan kaya akong mga pamilya as in